Pinoy Bus Driver TV. Okay ka po, sir. Nandito tayo sa Fair ng Macau. Sakay tayo sa Santa Clara. Kaya ako, kung sila tayo. Sasama tayo sa biyahin Davao. Yan si Mr. Ding Linasan, ng aming board sa Onyo. Ayan, aming sinakyan. Si Bitin, Bitin ko. Ayan, yan, ang aming mga crew dito. Dito sa Santa Clara. Ayan, shout out sa mga crew ng Santa Clara. Dito sa Fair ng Matong. Patawid tayo ng Humasan, Allen, Northern Samar. Ayan na, sino ba eh. Diyan tayo nakasakay sa Sweden dito. Ayan, shout out sa mga taga-Ilabel, sila Tolits Vlog. Ayan, si Migaw. Kung sila tayo, kakata sa taas. Ayan, hindi ka pusit. Kakata sa taas. Dahil sa Santa Clara, may kapusit. Dahil sa taas ng Santa Clara, sila tayo. Naiwanan tayo ngayon sa Fair Pascat. Kaya dito tayo sa Santa Clara. Eh, pagdating namin, kakaalis na ng Fair Pascat. Kaya yung kabilang barko, nag-loading din sila. Sila rin. Okay, bumaba. Ha? Dito tayo mas tayo. Ito yung dito kaluwag ang Santa Clara. Oo, okay. Kung sila tayo. Meron pa nga sila suon. Ha? Ayan, sabi ko. Saan yung dalawa? Kaya tayo sa taas, dito po siya. Hindi na naman. Oh. Bakangkul. Ha? Bakangkul. Umalis na sa Santa Clara. General Santos. Kilala tayo dito sa mga taga Santa Clara, Mega Puset. Kilala tayo dito. Ayan, kaya kaluwag Santa Clara. Pogs sila tayo. Shout out sa mga crew ng mga taga Santa Clara, Mega Puset. Ayan natin mga pasero ng upos ito. Agis, bigo. Para kayong mga pating.
No, nabitawan ng lagayan, no? Kulang pa yung pambili bigas. Kulang mo na pambili bigas. Wala pa yung paskat yung gusto ko. Ay, siyempre. Taas, let's go. May taas mo ba? Wala na? Wala na, sir. Wala na? Ay, madam. Action niya, marami nang dasang mo. Hindi ka lang kami. Doon ka na. Hindi mo nagkakamusta na. Padala rin sa sasakyan. Hey! Halika rito. May ka dyan. Halika rito. Halika rito. Hey! Ang layo mo naman. Hey! Diba? Ano mas masay? Hihintay ko sumakay dito. Ano mas masay? Sumakay lang ako dyan sa Padawaw. Pagbalik ko, babayan. Ayan, mga kabuksit ako. Nakasa Taclara ating followers mga kabuksit. Mga crew dito yan.
Umahon na yung Montenegro. Galing ng Allen, Northern Samar. Sa Fair ng Batlao.